Ginawa ko tong video na to kasi kaninang umaga yung alaga ko natutulog siya. May lagnat kasi siya, tapos humihilik. Dati na yun siyang manirisim niya na talaga yan. Humihilik siya pag natutulog. Tapos kanina, kakaiba yung nangyari sa kanya. Ang lakas ng hilik niya. Dib niya. So, oh my God. Ninervyos ako ng gusto. Nagpanik ako. Tapos ko sa nanay niya. Nag-message ako sa nanay niya. Sabi ko, tumawag ka muna sandali kasi yung anak mo, ganito, gano'n. Ninervyos ako. Tapos, siguro busy siya sa trabaho niya. So, hindi pa siya nakatawag. Hindi pa nga niya nasin yung message ko. Ang ginawa ko, nag-google ako ngayon. Nag-search ako sa Google kung ano ba yung niya na yon, kung masama ba yun o ano. So, na-discover ko doon, ayon doon sa aking research, 1 out of 10 children ay naghihilik. Tapos, kumbaga, kung talagang ugali naman na daw yun ng batang ganon, okay lang siya. Tapos, kapag ang bata daw ganon, na humihilik, tapos kapag dumating yung time na may may symptoms or may lagnat or may kung anumang karamdaman, tapos gumaganon siya, yung parang pinapump yung yung parang nahihirapang huminga, ay okay lang daw yun, normal lang yun kasi meron siyang nararamdaman, meron siyang magpanik ka daw kung gumaganon siya, nahihirapang huminga, humihilik ng pagkalakas-lakas, tapos nahihirapang huminga, yung tipong yung dibdib niya parang pinapang na nakikipag-agawan ng doon ka daw magpanik kung wala naman siyang nararamdaman. Ko ang yun sa aking ni-research. Ang shinare ko lang kasi medyo kakaibang experience yun sa akin. Kung meron mang mali doon sa nasabi ko, sana po paki-comment or paki-correct nyo na lang po. And thanks for watching. Bye!